Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rafael. Taong 1930, Pitogo, Quezon. Bago ko simula ng kwentong ito, gusto ko munang sabihin na hindi ako si Rafael. Ako ang apo ng isa sa mga taong nakasama niya noon sa Pitogo. Bata pa lamang ako nang paulit-ulit kong marinig ang kanyang pangalan mula sa mga matatanda sa aming lugar. Kapag sumasapit ang gabi at nagtitipon-tipon ang mga tao sa ilalim ng mga puno ng nyog, palaging nababanggit ang isang lalaking kinakatakutan ng mga aswang at ginagalang naman ng mga manggagamot. Siya, si Rafael. Maraming nagsasabi na isa lamang siyang karaniwang tao. Ngunit para sa mga nakaranas ng mga pangyayari noon, alam nila na hindi siya ordinaryo. Siya ang antingero ng Pitogo. Sa panahong yun, hindi pa gaanong maunlad ang bayan. Karamihan sa mga tao ay umaasa sa pagsasaka at pangingisda. Tahimik ang buhay ng mga mamamayan sa araw, ngunit pagsapit ng gabi, nagbabago ang lahat. May mga lugar na iniiwasan, may mga bahay na hindi nilalapitan, at may mga pangalang hindi basta-bastang binabanggit dahil sa takot sa mga aswang at mampabarang. Isa sa pinakakilala noon ay ang Sitio Biga. Hindi ko alam kung ngayong pangkasalukuyan ang sityong ito ay umiiral pa. Maraming ulit nang may nawawalang mga hayop doon. May mga baka at kalabaw na natatagpo ang wala ng dugo. Maging ilang sanggol ay nagkasakit ng walang maipaliwanag na dahilan. Dahil dito, nagsimulang mabalot ng takot ang buong lugar. Ngunit may isang tao na hindi natitinag. 20 taong gulang pa lang siya noon. Ngunit kilala na siya bilang isang dalubhasang antingero. Matangkad siya, kayumanggi, at matalas kung tumingin. Palagi siyang may suot na lumang medalya na nakatali sa kanyang leeg. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, yon ang pinaka-importanteng bagay na kanyang pag-aari. Ngunit walang nakakaalam kung saan niya yon nakuha. Isang gabi, habang nakaupo si Rafael sa harap ng kanyang bahay, may dumating na 3 lalaki. Mukhang pagod ang mga ito. Halatang may mabigat na problema. "Anong may tutulong ko sa inyo?" tanong ni Rafael. Lumapit ang pinakamatandang lalaki. "Rafael, kailangan namin ng tulong mo." "Bakit ho? May namamatay na naman ba sa Sitio Biga?" "Hindi ito tungkol sa sakit." Pagkatapos nagkatinginan ng 3 lalaki. Pagkaraan ng ilang sandali ay sumagot ito. "Sumasalakay na naman sila, Rafael. Hindi na namin alam ang gagawin tungkol sa mga aswang na ito." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya sumagot. Bahagyang natahimik ang paligid. Tanging huni ng mga kuliglig ang maririnig. Pagkatapos ay tumayo siya. "Sino na naman ang biktima?" "Anak ni Mang Doming, Rafael. At sa totoo lang, nung nakaraang gabi pa yun dumaraing." "Buhay pa ba?" "Oo, pero ayon sa manggagamot, baka hindi na umabot ng umaga." Nang marinig niya ito, hindi na siya nagsalita. Pumasok siya sa loob ng bahay. Pagkalipas ng ilang minuto ay lumabas siyang may dalang maliit na supot. "Alis tayo ngayon. Di na tayo pwedeng magsayang pa ng oras." Nagulat ang mga lalaki. "Ha? Ngayon ka agad?" "Kapag aswang ang kalaban, bawat oras ay mahalaga." Hindi na sila tumutol. Agad silang umalis. Maliwanag ang buwan ng gabing yon. Habang naglalakad sila sa makitid na daan, napansin niya ang kakaibang katahimikan ng paligid. Ultimo mga aso hindi kumakahol. Nakatago lamang ang mga ito sa ilalim ng papag habang sila'y pinagmamasdan. Wala rin siyang nakitang kabangisan sa mukha nito
kahit hindi sila nito kilala. Para bang may kung anong nagmamasid sa dilim na kinakatakutan nila. Pagkaraan ng halos 1 oras, narating nila ang bahay ni Mang Doming. Maraming taong nasa paligid. May mga umiiyak, nag-uusap, at mga nagdarasal. Nang makita nila si Rafael, agad silang nagbigay daan. Sa loob ng bahay ay nakita niya ang batang lalaki. Namumutla ito, mabagal ang paghinga, at sa leeg nito ay may 3 maliliit na marka. Parang kagat. Dahil sa kanyang mga nakita, dali-dali siyang lumapit. Sinuri niya ang bata. Pagkatapos ay napatingin siya sa mga tao. Matagal na ba siyang ganito? 2 gabi na. May nakita ba kayong kakaiba? May isang babae ang sumagot. Nakita ko po kagabi. May malaking ibon na paikot-ikot sa bubong. Agad na sumeryoso si Rafael. Hindi na siya nagtanong pa. Sa halip ay kumuha siya ng maliit na bote mula sa kanyang supot. Pinahira niya ng langis ang noo ng bata. Pagkatapos ay nagdasal siya ng pabulong. Ilang minuto ang lumipas. Biglang nanginig ang katawan ng bata. Kasabay nito ay ang pag-atras ng mga tao. Maging si Mang Doming ay napahawak sa asawa niya. Maya-maya pa ay biglang bumuka ang bibig ng bata. Kasunod noon ang paglabas ng itim na likido. Bumagsak ito sa sahig at sa kanilang pagkagulat, gumalaw ang mga itim na bagay. Para itong buhay. Nang makita ito ng mga tao roon, hindi maiwasang mapasigaw ng ilan. Kaya naman nang marinig niya ito, kaagad siyang kumilos. Kumuha siya ng pulang tela. Agad niyang binalot ang bagay. Pagkatapos ay isinilid ito sa maliit na lalagyanan. Matapos nun, dahan-dahan nang bumaba ang tensyon. Ano yun? Tanong ng isang lalaki. Napabuntong hininga si Rafael. Gawa ng mambabarang. Yun ang bagay na dahan-dahang pumapatay sa kanyang katawan. Lalong natakot ang mga tao dahil alam nilang mas mapanganib ang mambabarang kaysa karaniwang aswang. Makakaligtas ba ang bata? Oo naman, huwag kayong mag-alala. Napaluha ang mag-asawa, ngunit hindi pa tapos ang problema. Dahil habang nakatayo siya, may kakaiba siyang naramdaman. Para bang may mga matang nakatingin sa kanya mula sa labas. Dahan-dahan siyang lumingon sa bintana at doon niya nakita sa ilalim ng isang puno ng nyog may nakatayong babae. Mahaba ang buhok, nakangiti at kakaiba ang pamamaraan ng pagtitig. Nanlilisik ang mga mata nito na para bang may binabalak ito na masama. Ngunit agad naman itong nawala matapos silang magkatitigan. Naramdaman ni Rafael ang malamig na hangin. Alam niyang hindi ordinaryong nilalang ang kanyang nakita, kaya naman nagpasya na siyang lumabas upang magmasid sa paligid. Subalit dahil sa dami ng mga tao, naging mahirap ito para sa kanya. Hanggang sa di kalayuan, muli niyang nakita ang babae. Nakatayo ito sa gitna ng daan at tila hinihintay siya. Dahan-dahang hinawakan ni Rafael ang medalya sa kanyang leeg. Kasabay noon ay ang pag-init nito. Yon ang palatandaan na may malakas na nilalang sa paligid. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang naglaho ang babae. Kasunod nito ang isang nakakabinging tawa na umalingaw-ngaw sa buong lugar. Hindi niya mawari kung ano ito pero sigurado siya na ang nilalang na yon ay matagal nang hindi nagpapakita sa lugar nila. Isang nilalang na kinakatakutan maging ng mga matatandang antingero. At sa gabing yon, una niyang nalaman ang pangalan ng kanyang magiging pinakamapanganib na kalaban. Si Magdalena, ang mambabarang na responsable sa maraming pagkamatay sa iba't ibang baryo ng Quezon. Dahil sa mga pangyayari, hindi na siya nakatulog.
Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang mukha ng babaeng nakita niya sa ilalim ng puno. Hindi yon ordinaryong aswang. Hindi rin pangkaraniwang mambabarang. Sa haba ng panahong natuto siya sa mga matatandang manggagamot at antingero ng Pitogo, alam niyang may kakaibang kapangyarihan ang nilalang na yon. Pagsikat ng araw, agad siyang nagtungo sa bahay ni Mang Domeng upang tingnan ang kalagayan ng bata. Pagdating niya roon, nadatnan niyang nakaupo na ang pasyente at kumakain ng lugaw. Masigla na ito at masaya na ang buong pamilya. Ngunit habang nag-uusap sila, may isang matandang babae ang dumating. Mabagal itong naglakad, nakasandal sa baston. Pagkakita pa lamang ni Rafael sa kanya, ay agad na siyang tumayo. Kilala niya ang matanda, si Aling Oryang. Isa ito sa mga pinakamatandang manggagamot sa kanilang lugar. Maraming lihim na kaalaman ng babae tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang tao. Aling Oryang. Nang marinig ito ng matanda, ay lumapit na muna ito sa kanya bago sumagot ng, "Meron kang nakita kagabi." hindi yun tanong. Parang sigurado na siya sa sagot. "Oho, Lola. Isang babae. Unang beses ko lang tong nakita eh. Kaya wala akong ideya kung sino siya o kung saan man siya nagmula." Natahimik ang matanda. Pagkatapos ay napabuntong hininga. Siya na nga. Anong ibig niyong sabihin? Hindi mo siya dapat sundan. Dahil marami ng antingero ang nawala dahil sa kanya. Sinasabi ko ito hindi dahil duda ko sa iyong kakayahan, kundi gusto lang kitang maingatan. Ayokong mangyari rin sa iyo ang mga pagkakamali ng iba. Napakunot noo si Rafael. Kung ganun, kilala niyo siya? Oo naman, Rafael. Ano ang pangalan niya? Siya ay walang iba, kundi si Magdalena. Agad na bumigat ang pakiramdam ni Rafael. Pamilyarang pangalan. Narinig niya na yun noon. Maraming taon nang nakalipas. Ayon sa mga kwento, may isang babae na namatay sa kabilang bayan matapos mapagbintangang mangkukulam. Ngunit bago ito mamatay, marami itong naisamang tao. At matapos ang kanyang pagkawala, nagsimula ang sunod-sunod na mga kakaibang pangyayari. Mga batang nagkakasakit, mga alagang hayop na natatagpo ang walang dugo, at mga lalaking nawawala tuwing gabi. Akala ko ho, kwento lamang yun, sabi ni Rafael. Hindi. Lahat ng iyon ay totoo. At mas malakas si Magdalena, Rafael, kumpara sa inaakala mo. Ang babaeng yun ang sentro ng lahat ng sakit. At ang gumagabay sa kanya ay ang anino ng kamatayan. Hindi na nakapagsalita si Rafael. Maya-maya ay muling nagsalita ang matanda. Maaring may dahilan kung bakit siya bumalik. Posible na nabuburyong na siya sa kuweba ng 7 bato, kaya naghahanap ng panibagong kalaro. At hindi mo gugustuhin maging kalaro siya, Rafael. Maniwala ka sa akin. Ngayon palang palagpasin mo na ang lahat. Huwag mo na siyang pansinin kahit ilang beses pa siyang magparamdam sa iyo. Nang marinig ni Rafael ang babala ni Aling Oryang, hindi agad siya nagsalita. Nakatingin lamang siya sa matanda habang unti-unting umiihip ang malamig na hangin mula sa mga puno ng nyog. Tila may kung anong bigat na bumalot sa paligid. Maging ang mga tao roon ay natahimik. Kung ganun ho kalakas si Magdalena, lalo ko siyang hindi maaaring pabayaan.
Yan ang kinakatakutan ko, Rafael. Pagkatapos noon ay tumalikod na ang matanda. Hindi na ito nagsalita pa. Ngunit bago tuluyang makalayo ay muli itong huminto. Kapag nagsimulang tumilaok ang manok sa gitna ng hating gabi, huwag kang lalabas. At kapag may babaeng tumawag sa pangalan mo mula sa dilim, huwag mo ring sasagutin. Pagkasabi noon ay nagpatuloy na ito sa paglalakad. Naiwan si Rafael na puno ng tanong. Pagsapit ng gabi, bumalik siya sa kanyang bahay. Mapayapa ang baryo at parang hindi niya maramdaman ang panganib na paparating. Mula sa kanyang bintana ay tanaw niya ang malawak na nyugan. Habang nakaupo siya sa papag, inilabas niya ang lumang medalya na palagi niyang suot. Maraming taon na niyang dala yun. Ipinagkaloob yun sa kanya ng kanyang lolo bago ito namatay. Hindi kailanman sinabi ng matanda kung saan ito nanggaling. Ang tanging bilin lamang ay huwag niya itong aalisin kailanman. Habang pinagmamasdan niya ang medalya, bigla itong uminit. Napataas agad siya ng ulo. Kasabay noon ay ang pag-ihip ng malakas na hangin. Unti-unting gumalaw ang bubong. Parang may mabigat na bagay na nakapatong doon. Dahan-dahang tumayo si Rafael. Pagkatapos ay muli niyang narinig ang kakaibang tunog. Parang mga kuko na dumudulas sa kawayan. Napahawak siya ng mahigpit sa kanyang agimat. Alam niyang may kung anong nasa bubong. Maya-maya ay dito na siya naglakas loob na lumabas ng bahay. Pagdating niya sa bakuran ay tumingala siya, pero wala siyang nakita. Ngunit habang nakatingin siya sa bubong, biglang may tumawas sa kanyang likuran. Isang babae, parang nanggagaling sa malayo. Mabilis siyang lumingon at naroon muli ang babaeng nakita niya sa Sitio Biga. Nakatayo ito sa pagitan ng dalawang puno ng nyug. Nakangiti, hindi gumagalaw, tila naghihintay. Ikaw nga, Magdalena. Unti-unting lumaki ang ngiti nito. Pagkatapos ay tumalikod at nagsimulang maglakad. Hindi ito tumakbo na para bang inaasahan na nitong susunod siya. Matapos niya itong makita, agad namang sumagi sa kanyang isipan ang sinabi ni Aling Oryang. Ngunit may bahagi ng kanyang isip na nagsasabing ito na ang pagkakataon upang malaman kung ano talaga ang balak ng babae. Makalipas ang ilang segundo ng pag-aalinlangan ay nagpasya siya. Sinundan niya ito. Tahimik siyang naglakad sa ilalim ng liwanag ng buwan. Lumalalim ng lumalalim ang kanyang nararating, palayo sa kabahayan, hanggang sa makarating siya sa isang bahagi ng lugar na bihirang puntahan. May mga naglalakihang bato roon, at sa gitna ng mga ito ay may makitid na daanan. Huminto si Magdalena, pagkatapos ay dahan-dahang humarap. Ngunit hindi na babae ang kanyang nakita. Ang mga mata nito ay nagkulay pula. Humaba ang mga kuko at ang ngiti nito ay naging napakalaki. Kasabay nun ay nagsimulang lumabas ang mga anino mula sa likuran ng mga bato. Mga nilalang nakahawig ng tao, ngunit may mahahabang pangil. At sa puntong yon, natitiyak niya, mga aswang ang kanyang nakikita. Kagad siya nitong napaligiran, ngunit hindi siya nakaramdam ng anumang pagkatinag. Sa halip ay inilabas niya ang isang maliit na kahoy na krus mula sa kanyang supot. Pagkahawak niya rito ay agad na uminit ang kanyang medalya. Bigla ring umihip ang malakas na hangin, at ang mga aswang na nakapaligid sa kanya ay sabay-sabay na umatras. Ngunit hindi si Magdalena. Patuloy lamang itong nakatingin. Mas matapang ka kesa sa inaasahan ko. Nagulat si Rafael. Hindi niya inakalang magsasalita ito. Masyado ka ng maraming sinaktan. Nang marinig yon ng babae,
Bigla itong ngumisi kasabay ng pagsagot sa kanya ng, Mga tao, hindi mo ba alam kung gaano sila kalupit? Pagkasambit nito ng mga katagang yon, hindi siya nakapagsalita. Maya-maya ay lumamlam ang ngiti ni Magdalena. Alam mo ba, Antingero, na tao rin ako noon? Napakunot noo si Rafael. Sa unang pagkakataon ay tila nakakita siya ng lungkot sa mga mata nito. Ngunit panandalian lamang yon. Muling bumalik ang malamig nitong anyo. Siyempre, Antingero, hindi mo yon mauunawaan. Kasabay nun ay itinaas nito ang kanang kamay at agad na gumalaw ang mga aswang. Sabay-sabay silang sumugod. Mabilis na umiwas si Rafael sa unang atake. Kasunod nito ay isang malakas na suntok na tumama sa dibdib ng nilalang. Tumila po nito sa lupa, ngunit agad namang sumugod ang dalawa pa. Sunod-sunod ang kanilang pag-atake, parang mga gutom na hayop. Ngunit sanay na si Rafael sa ganitong mga labanan. Lumaki siyang nakikinig sa mga aral ng matatandang Antingero. Bawat galaw, bawat hakbang at bawat pag-iwas, alam niya na merong kahulugan. Maya-maya ay isa-isa nang bumagsak ang mga aswang. Ngunit habang tumatagal ang labanan, ay napansin niyang hindi sila nauubos. Patuloy ang pagdating, patuloy ang paglabas nila mula sa kadiliman hanggang sa doon niya na pagtanto. Hindi siya inilabas ni Magdalena upang patayin agad. Nilalabanan lamang siya nito hanggang sa mapagod. At kapag naubos ang kanyang lakas, tsaka ito kikilos. Napatingin siya sa babae at nakita niyang nakangiti ito. Parang alam nito ang kanyang iniisip. Maya-maya ay biglang nagsimulang umitim ang kalangitan. Naglaho ang liwanag ng buwan. Kasabay noon ay naramdaman niya ang kakaibang bigat sa kanyang dibdib. Parang may pumipigil sa kanyang paghinga. Nang tingnan niya ang paligid, napansin niyang gumagalaw ang mga anino sa lupa. Unti-unti silang lumalapit sa kanyang mga paa. At nang maabot siya ng unang anino, ay agad siyang nakaramdam ng matinding lamig. Doon niya naalala ang sinabi ni Aling Oryang. Ang gumagabay sa kanya ay ang anino ng kamatayan. Nang maalala niya ang tungkol doon, mabilis niyang inilabas ang bote ng langis na dala niya. Ibinuhos niya ito sa lupa habang binibigkas ang mga panalangin itinuro sa kanya noon. Biglang kumislap ang paligid. Kasabay nun ay umurong ang mga anino. Naglabasan ng mga sigaw ng mga aswang. Para bang nasusunog sila sa hindi nakikitang apoy. At sa unang pagkakataon, ay nakita niya ang pagbabago sa muka ni Magdalena. Nawala ang ngiti nito, napalitan ng galit. Alam mo, Antingero, dapat nakinig ka na lang. Wika ng nilalang habang dahan-dahang itinataas ang dalawa nitong kamay. At mula sa likuran ng malalaking bato ay lumitaw ang isang napakalaking nilalang. Mahigit 2 beses ang taas sa karaniwang tao. Nalilisik ang mga mata, parang lupa ang balat, at ang buong katawan ay puno ng lumang sugat. Napatras maging ang ibang aswang. Tila sila man ay natatakot dito. Matapos naman niya itong masilayan, hindi niya maipagkakaila ang bilis ng pagtibok ng puso niya. Sa dami ng kanyang karanasan, ngayon lamang siya nakakita ng ganitong nilalang. Sa ilalim ng madilim na kalangitan, nagkatitigan ng Antingero at ang halimaw. Tanging pag-ungo lamang ang maririnig. Walang gumagalaw sa kanila at wala ring nagsasalita. Ngunit pareho nilang alam. Bago sumikat ang araw, isa sa kanila ang hindi na makakauwi ng buhay. Maya-maya, naramdaman na niyang unti-unting bumibigat ang hangin sa paligid.
Nakatingin si Rafael sa napakalaking nilalang na nakatayo sa harapan niya. Kahit ang mga aswang na nakapaligid ay tila nag-aatubiling lumapit. Ang mga mata ng halimaw ay kulay dugo at nakatitig lamang sa kanya. Unti-unting humakbang ang nilalang. Bawat tapak nito ay parang may kasamang pagyanig sa lupa. Ngunit hindi siya umurong. Sa halip ay hinigpitan niya ang hawak sa kanyang medalya. Kasabay noon ay muling uminit ang lumang anting-anting sa kanyang leeg. Napansin niyo ni Magdalena at doon bahagyang lumiit ang kanyang ngiti. Alam ni Magdalena kung ano ang kanyang nakikita. Kaya naman kahit hindi niya may pagkakaila, nababahala siya para sa kalagayan ng nilalang na tinawag niya. Sa tagal ko nang nabubuhay sa mundong ito, ngayon lang ako ulit nakatagpo ng ganyang kalakas na agiman. Sino ka bang talaga? Napakabata mo pa, pero nagmamay-ari ka na ng ganyan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, maging si Rafael man ay hindi maipagkakailang walang ideya sa mga bagay na sinasabi nito sa kanya. Matagal na niyang pagmamay-ari ang agimat at ni minsan hindi niya alam kung ano ang lihim na nalalaman ng kanyang lolo patungkol dito. Basta ang alam niya lang, ang agimat na yon ay nagbibigay sa kanya ng lakas, kapangyarihang makakita ng mga nilalang na hindi umiiral sa mundo at pagkakaroon ng malakas na ugnayan sa kanyang kapwa-tao. Pero walang kaide-ideya si Rafael na ang kanyang lolo ay isang purong dibino. Pagkaraan ng ilang minuto, dito na tuluyang sumugod ang nilalang. Buong puwersa nitong ibinao ng kamay nito sa lupa pag-atake sa kanya hanggang sa magdulot ito ng mga uka at bahagyang pagkasira ng paligid. Hindi pa ito nakontento. Muli itong sumugod sa kanya at hindi siya nito tinantanan hanggat hindi siya nito tinatamaan. Sa kasagsagan ng ganoong pangyayari, panay lang naman ang pag-ilag ni Rafael habang nag-iisip ng mabisang paraan. Ngunit ano man ang kanyang gawin, batid niya na hindi niya kayang sabayan ang nilalang. Masyado itong malakas para sa kanya at dagdag isipin din para sa kanya ang abnormal na pag-init ng kanyang karga. Maya-maya pa, tinamaan siya ng malakas na suntok nito na naging daan upang mabuwal siya sa lupa. Subalit nang muling aatake ang nilalang, isang purong liwanag na anino ang biglang nagpakita sa kanyang harapan. Sinalag nito ang pag-atake ng nilalang hanggang sa magawa nitong madurog ang dalawang kamay nito. Pagkatapos ay agad na pumutok ang liwanag na siyang naging sanhi upang magsipulasan ng mga aswang sa paligid. Matapos ang pangyayaring yon, si Magdalena at ang mga alipores nito ay tuluyan na ring naglaho. At nang makita ito ni Rafael, dali-dali naman siyang tumayo habang pilit na iniinda ang mga natamo niyang pinsala. Pagbalik niya ng bahay, doon pa lamang niya naalala ang aninong nagligtas sa buhay niya. Wala siyang ideya kung ano ito, pero base sa figura na kanyang nakita, isang bagay lang ang malinaw. At yun ay yung 8 pakpak na kanyang nasipat sa nilalang na nagligtas sa buhay niya. Ano man ito, naniniwala siya na may malakas itong kaugnayan sa agimat na kanyang tangan. Sa buong buhay niya bilang antingero, marami na siyang nasaksihang kakaibang nilalang. May mga aswang, mga kaluluwang ligaw, mga mambabarang, at maging mga espiritong hindi nakikita ng ordinaryong tao. Ngunit ang nilalang na yon ay iba. Hindi ito nagdulot ng takot. Sa halip nagdala ito ng kakaibang kapayapaan. Kinabukasan, habang nakaupo siya sa harap ng kanyang bahay, muli niyang pinagmasdan ng lumang medalya. Napansin niyang may mga ukit pala rito na hindi niya kailanman nakita roon. Parang may mga sinaunang letra. At habang nakatitig siya rito, tila may mga alaalang unti-unting bumabalik sa kanyang isipan. Mga salitang minsang sinabi ng kanyang lolo.
Ang matandang halos walang ikinuwento sa kanya tungkol sa sarili nitong nakaraan. Ngunit ngayon nagsisimula ng kumilos ang kapangyarihan ni Magdalena. Pakiramdam ni Rafael, oras na upang malaman niya ang buong katotohanan. Hindi biro ang kanyang naging pananaliksik sa buhay ng kanyang lolo, Pinuno. Marami siyang taong kinausap, marami siyang pinakinggang bersyon ng istorya, ngunit wala sa mga ito ang nakakakilala ng lubusan sa lolo niya. Hanggang sa magdesisyon siyang tumungo sa bahay ng bunsong kapatid nito na nakatira sa bayan ng Kaigdal. Nang marating niya ang bahay, sumalubong sa kanya ang matanda na halos kamukhang-kamukha ng lolo niya. Ulyanin na ito ayon sa mga apo, pero nang makita nitong suot niyang medalya, tila bang bumalik ang lahat ng alaala nito. Ilang araw din silang nagkausap hanggang sa malaman niya ang mga katotohanang hinahanap niya. Sa taong 1870, mahigit 60 taon bago ipanganak si Rafael. Binata pa lamang noon si Juanito. Hindi pa siya manggagamot, hindi rin siya antingero. Isa lamang siyang simpleng magsasaka. Masiyahin siya, masipag, at kilala bilang isa sa pinakamalakas na binata sa kanilang lugar. May nobya siyang nagngangalang Catalina. Balak na sana nilang magpakasal, ngunit nagbago ang lahat nang dumating ang isang tag-init na hindi malilimutan ng kanilang bayan. Sunod-sunod ang pagkamatay ng mga tao. Hindi sakit at mas lalong hindi rin dahil sa gutom. Tuwing umaga ay may natatagpo ang bangkay. Maputla na, wala ng dugo, at may kakaibang marka sa leeg. Dahil dito nagsimulang matakot ang mga taga-baryo. Pagsapit ng dilim, wala ng taong nangahas na lumabas. Maging ang mga aso ay nagtatago, at tuwing hating gabi, may naririnig silang kakaibang sigaw mula sa malalayong bahagi ng bayan. Isang gabi na wala si Catalina. Hindi ito umuwi. Magdamag siyang hinanap ni Juanito kasama ang kanyang mga kapatid at kadugo. Ngunit nahalughog na nila ang lahat. Wala silang nakita. Kinabukasan, natagpuan nila ang katawan nito. Patay na. Nakahandusay sa ilalim ng isang malaking puno. At kagaya ng mga naunang biktima, may marka rin ito sa leeg, walang dugo, at tuyot na tuyot ang buong katawan. Matapos itong masilayan ni Juanito, doon na siya unti-unting nagbago. Ang kanyang galit ay hindi niya magawang mapigilan. Sa pagkakataong yun, ipinangako niyang hahanapin niya ang responsable sa pagkawala ng kanyang asawa, kahit ano pa ang kapalit. Makalipas ang ilang linggo, may dumating na matandang lalaki sa kanilang bayan. Mahaba ang balbas, nakasuot ng lumang damit, at may dalang kahoy na tungkod. Walang nakakakilala rito, ngunit tila alam nito ang lahat ng nangyayari. Nang malaman nito ni Juanito, hindi siya nagdalawang isip na lumapit. At nung magkausap silang dalawa ng lalaki, isang bagay lang ang sinabi nito sa kanya. Kung gusto mong malaman ang katotohanan, sumama ka sa akin. Kaya naman ang marinig niya yun, hindi siya nagpatumpik-tumpik. Sumama siya. Naglakbay sila ng halos 2 araw hanggang makarating sila sa isang liblib na bahagi ng kabundukan. Doon unang nalaman ni Juanito na may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng ordinaryong pag-iisip. May mga nilalang na nabubuhay sa dilim. May mga taong gumagamit ng kapangyarihang ipinagbabawal at may digmaang matagal nang nagaganap na hindi alam ng karamihan. Sa loob ng 7 taon, tinuruan siya ng matanda. Tinuruan siyang magdasal, lumaban, magpagaling ng mga karamdaman, at kilalanin ang iba't ibang uri ng nilalang. Ngunit higit sa lahat, tinuruan siyang huwag abusuhin ng kapangyarihan. Dahil ayon sa matanda, Ang taong gumagamit ng kapangyarihan para sa sarili lamang
ang unang-unang kakainin ng kadiliman. Isang gabi, habang naglalakbay sila sa isang malayong bahagi ng Quezon, may kakaibang pangyayari na naganap. Nasa kasagsagan ng pagdarasal noon si Juanito sa tabi ng ilog nang maramdaman niya ang biglang pagbago ng paligid. Huminto ang hangin, tumahimik ang kagubatan, at lumiwanag ang kalangitan. Mula sa itaas ay may bumaba na isang nakakabulag na liwanag. Dahil dito kaya napapikit siya, at nang muli siyang dumilat, nakita niya ang isang nilalang. Mas mataas sa karaniwang tao, nakasuot ng tila ginto. May hawak itong kalasag sa kaliwang kamay at may hawak naman itong espada sa kanan. Kapansin-pansin din ng 8 nitong pakpak na kung saan sa bawat pakpak may isang matang nakadilat na may hahalin tulad sa mata ng ahas. Dahil sa mga pangyayari, nakaramdam siya ng matinding tigalpo. Hindi niya maigalaw ang kanyang katawan. Hindi ito dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng presensya nito. Pakiramdam niya ay nakatayo siya sa harap ng isang kapangyarihang hindi kayang sukatin ng tao. At doon nagsalita ang nilalang. Juanito. Nanginig siya dahil alam nito ang pangalan niya. Ha? Sino ka? Ako ay isa lamang lingkod ng may kapal. Hindi nito sinabi ang pangalan nito. Hindi rin nito sinabi ang ranggo nito. Ngunit alam ni Juanito na isa itong anghel na may napakataas na katungkulan. Mas mataas kesa anumang espiritu na nakita niya noon. Muling nagsalita ang nilalang. Darating ang panahon na kakailanganin ang iyong lahi. Hindi namin kayo maaaring pabayaan sapagkat kailangan kayo sa panahon ng dakilang digmaan. Magpapatuloy ang iyong angkan, kagaya ng angka ng iba pang mga antingerong pinili. Dahil dyan, gagawin ka naming isang purong dibino. Pagkatapos nitong magsalita, inilapit ng nilalang ang isang maliit na medalya. Ang parehong medalya na ngayon ay suot ni Rafael. Unti-unti itong lumutang sa palad niya, kasabay ng pagwika ng nilalang ng, ingatan mo ito. Mula sa araw na ito, tungkulin mo nang ipasa ito sa bawat taong nagtataglay ng dugo mo. Turuan mo sila ng mga nalalaman mo. Ngunit ang tungkol sa atin ay iyong ilihim. Hindi nila ito kailangang malaman dahil sa tamang panahon, mabubunyag din ang lahat ng lihim. at sa isang iglap, naglaho ang nilalang. Kasabay ng liwanag ay ang katahimikan. Pagbalik ni Juanito sa baryo, ibang tao na siya. Tila bang binago siya ng isang gabing karanasan. Mas matalino na siya kumpara sa dati, mas malakas at mas maingat sa lahat ng bagay. Hindi niya kailanman ipinagyabang ang medalya. Hindi rin niya sinabi sa iba ang kanyang nakita maliban sa kapatid niya na pinagkakatiwalaan niya ng lahat ng lihim. Sa loob ng maraming taon, ginamit niya ang kanyang kaalaman upang protektahan ang mga tao. Maraming aswang ang kanyang napalayas, maraming mambabarang ang kanyang napigilan, at maraming buhay ang kanyang nailigtas. Unti-unting naging alamat ang kanyang pangalan, ngunit habang tumatanda siya, may isang bagay na paulit-ulit na bumabagabag sa kanya. Ang propesiya na sinabi sa kanya ng nilalang, ang tungkol sa dakilang digmaan at ang pagpapasa ng medalya sa kanyang mga kadugo. Bukod pa roon, ay yung titulong ibinigay sa kanya bilang dibino. Sa paglipas ng mga taon, habang nalalapit ang kanyang kamatayan,
Dito na siya nagsimulang magsaliksik, ngunit nanatili siyang bigo sa kanyang mga kadugo. Hindi niya ito pwedeng pamanahan dahil ramdam niya na hindi yon karapat-dapat. Gayunpaman, kahit nawawalan na ng pag-asa, sinikap niyang magpakatatag at maghintay hanggang sa dumating ang apo niya. Nang marinig ni Rafael ang kwento ng kanyang lolo, hindi niya maiwasang magulat at mamangha. Pinagbilinan ako ng lihim ng aking kapatid dahil inaasahan niyang hindi ako magtatagal sa mundo. Bata pa lang ay may sakit na ako, apo. Kaya maging ako man, hindi ko inaasahang makakatungtong ako sa ganitong edad. Napakabuti sa akin ng langit. Siguro itong dahilan kung bakit hinayaan akong mabuhay ng Diyos ng ganito katagal. Nang marinig niya ang lahat ng iyan, naunawaan na niya ang lahat. Hindi rin niya maipagkakaila ang tuwa sa kadahilan ng naisip niya na sa pamamagitan ng medalya, wala nang magiging laban sa kanya si Magdalena. Ang kinakailangan niyang gawin, matutunan ang sikreto nito at ang pamamaraan kung papaano ito magagamit ng wasto. Kaya naman sa loob ng 1 linggong pananatili sa bahay ng kanyang lolo, wala siyang ibang ginawa kundi ang makinig, magbasa ng mga lumang libro, hanggang sa mahanap na niya ang personal na talaan at libreta ng kanyang lolo. Doon nakasulat ang lahat ng mga kailangan niya, ang mga pamamaraan ng mga pagsasanay at mga bagay na makakatulong sa kanya upang kilalanin siya ng kanyang gabay. Kaya naman nang malaman niya yon, hindi na siya nag-atubili. Kaagad niyang ginawa ang mga pagsasanay, ngunit masyado itong mahirap. Nagpatuloy siya sa mga pagsasanay na nakasulat sa talaan ng kanyang lolo. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, lalo niyang napagtatanto na hindi basta lakas ng katawan ang kailangan upang magising ang tunay na kapangyarihan ng medalya. Kailangan niyang patatagin ang isip, palalimin ang pananampalataya at matutong kontrolin ang takot. Tuwing madaling araw, umaakit siya sa mataas na bahagi ng burol sa kaigdal. Doon siya nagdarasal habang nakahawak sa medalya. Sa unang 3 araw, walang nangyari. Sa ika-4 na araw, nakaramdam lamang siya ng kakaibang init. Ngunit pagsapit ng ika-7 araw, may nagbago. Habang nakaluhod siya at nakapikit, nakarinig siya ng tinig. Hindi ito malakas at hindi rin ito nanggaling sa paligid. Parang direktang pumasok sa kanyang isip. Ang lakas ay hindi ibinibigay sa naghahanap ng kapangyarihan. Ito'y ipinagkakaloob sa naghahanap ng katarungan. Napadilat si Rafael. Mabilis siyang tumingin sa paligid. Walang tao, tanging hangin lamang ang umiihip. Ngunit may napansin siyang kakaibang bagay. Ang mga ukit sa medalya ay bahagyang nagliliwanag. At doon niya naunawaan na totoo ang lahat ng inilahad ng kapatid ng kanyang lolo. May gumagabay nga sa kanilang angkan. Naniniwala siyang hindi ito alamat at mas lalong hindi ito isang kathang isip. Pagkaraan ng ilang araw, nagpasya siyang bumalik sa Pitogo. Hindi na niya kayang manatiling nagtatago habang patuloy na naghahasik ng lagim si Magdalena. Ngunit pagdating pa lamang niya sa bayan, agad niyang naramdaman na may mali. Masyadong tahimik ang baryo. Wala ang karaniwang tawanan ng mga bata. Wala ang usapan ng mga magsasaka. Maging ang mga aso ay tila balisa. Nang makita siya ng ilang taga-baryo, agad siyang lumapit. Rafael! Ayos lang ba kayo? Mabutit nakabalik ka na. Ilang araw ka na naming hinahanap. Magmula nung umalis ka, bumalik na naman ang mga kinakatakutan namin. At kahapon, may 3 nang nawawala.
Parang binuhusan ng malamig na tubig si Rafael. Ano? Sino-sinong mga nawawala? Sina Pedro, Elias at Canor. Nang marinig niya ito, napakunot siya ng noo. Kilala niya ang mga yon. Pawang malalakas na lalaki. Hindi madaling mawala. Kailan sila nawala? 2 gabi na ang nakalipas. Marami na rin kaming nagtutulong-tulong para hanapin sila. Pero wala talaga kaming nakita. Inaasahan na namin yon. Lalo pat sabi-sabi na rin ng marami ang tungkol sa mga pagbisita ng mga aswang kamakailan lang. Nabanggit din ng mga ito na marami nang nakakita tungkol sa isang babae na humihingi ng tulong sa may ilog. Kapag sinusubukan nila itong lapitan, bigla na lamang itong tatahimik. At pagharap nito sa kanila, kakaiba na ang anyo nito. Lahat ng mga naaabutan ay nilulunod nito sa ilalim. At kapag nangyari ang bagay na yon, kailan may hindi na matatagpuan ang kanilang mga labi. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya maiwasang mabahala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nalaman niya na 7 tao na ang nabiktima ng ilog. Ay may mga nakasaksi, kaya yon ang kanyang unang pinuntahan. Malakas ang kutob niya na hindi ito si Magdalena. Dahil kung si Magdalena ang nilalang na yon, uunahin nito ang mga natitirang manggagamot, kagaya ni na Aling Oryang, bago ito mangdiskita ng mga ordinaryong tao. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, kagad silang kumilos. Mabilis silang tumungo sa ilog, kung saan bumungad sa kanila ang kapayapaan ng paligid. Sa estado nito, parang wala namang nangyari roong kakaiba. Wala rin siyang naramdamang presensya, ngunit ang kanyang hinala ay mabigat at hindi kaaya-aya. Nagpatuloy si Rafael sa paglalakad sa gilid ng ilog habang nakasunod sa kanya ang ilan sa mga kalalakihan ng baryo. Tahimik ang lahat. Ang tanging maririnig ay ang agos ng tubig at ang pagaspas ng hangin sa mga dahon ng nyug. Ngunit habang papalapit sila sa bahagi ng ilog na sinasabing pinangyarihan ng mga pagkawala, unti-unting nagbago ang pakiramdam ni Rafael. May malamig na bumabalot sa paligid. Hindi ito ordinaryong lamig. Parang may kung anong nakamasid mula sa ilalim ng tubig. Huminto siya. Ano yon, Rafael? Tanong ni Mang Tino. Hindi agad sumagot si Rafael. Lumuhod siya sa gilid ng ilog at hinawakan ng tubig. Sobrang lamig. Parang tubig na matagal nang hindi naaabot ng araw. Maya-maya ay napansin niya ang isang bagay. May mga bakas ng paa sa maputik na bahagi ng pangpang. Ngunit kakaiba ang mga yon. Papalapit ang mga yapak sa ilog. Subalit walang bakas na palabas. Parang kusang naglaho ang mga taong pumasok doon. Si Pedro ba? Dito niyo huling nakita? Tumango ang isang lalaki. Nang makita niya ito, lalong sumeryoso ang kanyang muka. Hindi na rin siya nagtanong. Sa halip ay tumayo siya at tumingin sa kabilang bahagi ng ilog. May makapal na mga halaman doon. At sa hindi malamang dahilan, tila may kung anong gumagalaw sa likod ng mga yon. Ngunit nang titigan niya ng mabuti, wala siyang nakita. Maya-maya ay may matandang lumapit. Rafael, Paglingon niya ay nakita niya si Aling Oryang. Mukhang pagod ang matanda, ngunit mas seryoso ito kaysa dati. Pagsilay niya rito, bahagya niyang inihinto ang kanyang paghahanap. Inuna niyang pagtuunan ng pansin ng matanda dahil alam niya sa kanyang sarili na meron itong dinadalang mabigat. ang ilog na ito, Rafael, ay hindi lang tahanan ng nilalang na problema natin. Nagkalat sila sa paligid. May mga nagtatago sa gubat, sa mga kabahayan, sa mga sakahan, at lahat sila. Malakas ang kutob ko na nagmumula sa kuweba ng 7 bato. Hindi ako sigurado,
Pero pakiramdam ko ang mga nilalang na ito ay tauhan ni Magdalena. Kinakailangan na nating kumilos. Lipulin na natin sila habang tayo'y may pagkakataon pa. Matapos magsalita ni Aling Oryang, nagkatitigan sila ni Rafael. Ang mga lalaking kasama nila'y kapwa na palunok. Kahit hindi sila mga antingero, alam nilang kapag si Aling Oryang na ang nagsabing kailangang kumilos agad, ibig sabihin ay malubha na ang kalagayan. Tahimik na tumingin si Rafael sa maitim na tubig ng ilog. Ilang araw na kayong may kutob tungkol sa kuweba ng 7 bato? Simula nang magpakita si Magdalena. Ngunit kagabi may nakita akong bagay na nagpatunay sa hinala ko. Ano ho yun? May 3 nilalang na lumabas doon bago maghating gabi. Hindi sila aswang. Hindi rin sila tao. Anong klaseng nilalang sila, Oryang? Tanong ni Mang Tino. Hindi ko alam. Pero sa edad kong ito, ngayon lang ako nakakita ng ganon. Lalong bumigat ang pakiramdam ni Rafael. Kung may mga nilalang na hindi nakikilala maging ng pinakamatandang manggagamot sa kanilang lugar, nangangahulugan lamang yon na mas malalim ang problema kaysa sa inaakala nila. Maya-maya ay tumayo siya. Pupunta tayo sa kuweba ng 7 bato ngayong gabi. Ngayon agad? Oo. Pero Rafael, habang naghihintay tayo, mas marami pang mawawala. Hindi na nakapagsalita ang mga ito. Alam nilang wala nang makakapigil kay Rafael kapag nakapagdesisyon na ito. Pagsapit ng dapit hapon ay nagsimula silang maghanda. 12 kalalakihan mula sa baryo ang sumama. May dala silang mga gasera, lubid, itak at ilang pagkain. Ngunit si Rafael ay ibang pinagkakaabalahan. Sa loob ng kanyang bahay ay inilatag niya sa mesa ang mga bagay na iniwan ng kanyang lolo. Lumang rosaryo, maliit na kahoy na krus, isang bote ng langis, at isang pirasong tela na may mga buhay na salita. Habang inaayos niya ang mga ito, muli niyang naramdaman ang bahagyang pag-init ng medalya. Kasunod nun ay ang mahina niyang wika. Malapit na. Napalingon siya. Walang tao. Ngunit malinaw niyang narinig yun. At sa pagkakataong yun, alam niyang hindi guni-guni ang lahat. Nang tuluyan ng dumilim ang paligid ay umalis sila. Pinangunahan sila ni Rafael habang kasunod sina Aling Oryang at ang mga kalalakihan. Mahigit 1 oras silang naglakad. Palalim ng palalim ang kanilang nararating. Habang lumalayo sila sa baryo ay lalo namang nawawala ang mga tunog ng buhay. Wala ka nang maririnig kundi ang hangin. At kahit ang hangin ay tila nagdadala ng kakaibang pakiramdam. Hanggang sa marating nila ang isang bahagi ng lugar na puno ng malalaking bato. 7 naglalakihang bato. Nakahanay ang mga ito na parabang sinadya ng isang higante. At sa gitna ng mga yon, naroon ang madilim na bunganga ng kuweba. Huminto si Rafael. Hindi niya kailangang sabihin. Ramdam na agad ng lahat. May mali talaga sa lugar na yon. Napakalamig ng paligid at may amoy na tila pinaghalong lumang lupa at nabubulok na laman. Diyos ko! Bulong ng isa sa mga lalaki. Dahan-dahang lumapit si Aling Oryang. Noon pang kabataan ko, dito mismo sa lugar na ito, itinalaga ang pinakamaraming taong nawala. Nakapunta na kayo rito dati? Oo, Ano pa ang mga nakita ninyo? takot. Pumasok sila sa kuweba.
Sa bawat hakbang nila ay tila nilalamon sila ng kadiliman. Mahaba ang lagusan at habang tumatagal ay lalong lumalamig. Biglang huminto si Rafael. May nakita siyang bakas sa lupa. Mga yapak. Marami. At hindi lahat ay mukhang yapak ng tao. Dahil dito kaya napaluhod siya. Sinuri niya ang mga marka. May ilan na parang sa tao. May ilan namang parang sa mababangis na hayop. Ngunit ang pinaka nagpabigat sa kanyang pakiramdam ay ang malalaking bakas na halos doble ang laki ng paa ng tao. Naalala niyang higanting nilalang na ipinatawag ni Magdalena. Posible kayang hindi yun nag-iisa? Bulong niya sa kanyang sarili. Habang iniisip niya, ay biglang may sumigaw mula sa likuran. Rafael! Lumingon siya. Isa sa mga lalaki ang nanginginig habang nakaturo sa isang bahagi ng kuweba. At nang sinundan niya ang tingin nito, nakita niya ang dahilan. Mga buto. Napakaraming buto na nakakalat sa gilid ng pader ng pasilyo. Parang may daang-daang katao ang namatay sa lugar na yon. Sa sobrang takot ng kanyang mga kasama, napaatras ang ilan. May 2 lalaki pang ang halos magsuka, ngunit hindi pa yon ang pinakamasama. Dahil maya-maya ay may narinig silang tunog. Parang may naglalakad. Mula sa kailaliman ng kuweba, tahimik na nagkatinginan ng lahat habang ang mga tunog ay palapit ng palapit. At pagkatapos ay nakita nila ito. May lumabas na isang matangkad na nilalang mula sa kadiliman. Maputla, payat, mahaba ang mga braso at matutulis ang mga kuko. Ngunit ang pinaka nakakakilabot ay ang mukha nito. Dahil wala itong mga mata. Pawang maitim na butas lang. Napahigpit ang hawak ng mga lalaki sa kanilang mga itak. Subalit hindi pa natatapos doon. Mula sa likuran nito ay may lumabas pa. Isa, hanggang sa hindi na nila ito mabilang. Parang buong hukbo ng mga halimaw ang nagpakita at lahat ay nakatingin sa kanila. Umatras kayo! Sigaw ni Rafael. Ngunit huli na. Sa isang iglap ay sumugod ang mga nilalang hanggang sa nagkagulo ang buong kuweba. May isang lalaki ang agad na natumba nang sunggaban ng isa sa mga halimaw. Narinig ang kanyang sigaw, kasunod ang pag-agos ng dugo. Nang masipat niya ito, mabilis na siyang kumilos. Sinuntok niya ang nilalang na unang lumapit gamit ang kanyang kamao, kung saan niya hawak ang lumang krus. Paglapat doon ng kanyang kamay, agad itong napatras na parang nasunog. Ngunit may 3 pang sumunod. Sunod-sunod niyang sinalubong ang mga ito. Malalakas ang kanilang mga atake, ngunit mas mabilis si Rafael. Lumipad ang isa matapos niyang sipain. Bumangga ito sa pader ng kuweba. Kasunod ay isa pang suntok, hanggang sa matalo na niya ang 3. Ngunit habang tumatagal ang labanan, ay napagtatanto niyang hindi na uubos ang mga kalaban. Patuloy silang dumarating, parang walang katapusang hukbo sa ilalim ng lupa. At saka nangyari ang hindi nila inaasahan. Biglang umalingaw-ngaw ang isang pagtawa. Pamilyar to sa kanya dahil minsan niya na itong narinig. Magdalena, wika niya sa kanyang sarili. Unti-unting lumitaw ang babae mula sa kadiliman. Nakangiti, at sa likuran nito ay nakatayo ang 3 higanting nilalang. Mas malalaki pa kaysa sa una niyang nakalaban. Mas mabilis kang nakarating kesa sa inaasahan ko, Antingero. Tapusin mo na to, Magdalena! Sinasabi ko sa'yo, mas lalo mo lang pinapabigat ang sintensya mo sa impyerno! Tapusin? Ba't ko naman yan gagawin? Ngayong nagsisimula pa lamang ang lahat.
Huwag mo akong pangaralan sa mga gagawin ko, antingero. Dahil wala ka sa posisyon para sundin ko. At kagaya ng mga kasamahan mo, mamamatay ka rin. Katulad sa paraan ng kamatayang mararanasan nila. Pagkasambit nito ng mga kataga, biglang umalingaw-ngaw ang malakas na ugong. Nayanig ang buong kuweba. May mga bato na nagsimulang bumagsak mula sa kisame. Napatingin si Rafael sa pinakaloob ng lagusan at doon niya nakita. May liwanag, maitim na liwanag. Isang bagay na hindi niya maintindihan. Parang may napakalaking presensya na natutulog sa kailaliman ng kuweba. At habang nakatingin siya roon, ay nagsimulang uminit ng husto ang medalya sa kanyang leeg. Napakapit siya rito. Kasunod noon ay ang tinig na muli niyang narinig. Mas malinaw ngayon. Mas malakas. Atin ang haharapin ang katotohanan. Kasabay noon ay sumabog ang nakakasilaw na liwanag mula sa medalya. Napaatras ang lahat. Maging si Magdalena ay napapikit. At sa gitna ng liwanag ay muling lumitawang nilalang na minsan nang nagligtas sa kanya. Ang 8 pakpak nito ay kumikislap na tila gawa sa apoy at kidlat. Ang hawak nitong kalasagay nagliliwanag din. At ang espada nito ay parang hinubog mula sa liwanag ng kalangitan. Sa unang pagkakataon mula nang makilala niya si Magdalena, nakita ni Rafael ang tunay na takot sa mukha nito. Nang masilayan ni Rafael ang takot sa mukha ni Magdalena, doon niya napagtanto na hindi ordinaryong nilalang ang nakatayo sa kanyang harapan. Unti-unting bumuka ang 8 pakpak ng nilalang na gawa sa liwanag. Sa bawat paggalaw nito ay parang nanginginig ang hangin sa loob ng kuweba. Ang mga halimaw na kanina'y walang pag-aalinlangan sa pag-atake ay sabay-sabay na umurong. Ang ilan ay napaluhod pa sa mismong lupa habang naglalabas ng mga ungol na puno ng takot. Ngunit hindi umatras si Magdalena. Sa halip ay nagtaas ito ng kamay. Kasabay noon ay umalingaw-ngaw ang isang nakakabinging sigaw. Mula sa kailaliman ng kuweba ay nagsimulang lumabas ang daan-daang nilalang. At lahat sila ay sabay-sabay na sumugod. Rafael! Sigaw ni Aling Oryang. Pero hindi na kailangan ng babala. Mabilis na sumulong si Rafael. Kumislap ang medalya sa kanyang dibdib. Kasunod nun ay parang may dumaloy na init sa buo niyang katawan. Pumutok ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa nang tumalon siya pasulong. Paglapit niya sa mga nilalang, kaagad na tumama ang kanyang kamao sa mukha ng unang halimaw. Nagkabiyak-biyak ang ulo nito. Kasunod agad ay isa pang sipa sa pangalawa. Tumilapon ito ng ilang dipa bago bumangga sa pader. Ngunit hindi pa siya nakakahinga ng maluwag sapagkat 10 pa ang sumunod. Mabilis na yumuko si Rafael nang dumaan sa ibabaw niya ang matutulis na kuko ng isa. Pagkatapos ay hinawakan niya ang braso nito. Inikot at ibinalibag sa 3 pang kasunod. Sunod-sunod na tumalsik ang mga katawan. Sa likuran niya ay kumilos naman ang nilalang na may 8 pakpak. Itinaas nito ang espada at sa isang kumpas lamang ay may lumabas na alon ng liwanag. Parang kidlat na tumama sa buong hukbo ng mga halimaw. Daan-daan agad ang naglaho. Nagliyabang kanilang mga katawan hanggang sa maging abo. Napaatras maging ang 3 higante sa likuran ni Magdalena. Ngunit hindi natakot ang babae. Sa halip ay ngumiti pa ito. Sige, tingnan natin kung hanggang saan ang kakayahan ninyo. Kasabay nun ay itinaas nito ang magkabilang kamay. Biglang umitim ang kisame ng kuweba at mula roon ay nagsimulang bumagsak ang mga nilalang na parang paniki. Daan-daan, libo-libo, parang walang katapusan. Agad na nagkagulo sa loob ng kuweba.
ang mga kalalakihan ng baryo ay pilit na lumalaban gamit ang kanilang mga itak. Si Aling Oryang naman ay walang tigil sa pagbigkas ng mga panalangin. Sa bawat salitang kanyang binabanggit ay may mga halimaw na napapaurong. Ngunit napakarami nila. Maya-maya ay narinig ni Rafael ang sigaw ni Mang Tino. Paglingon niya ay nakita niyang nakasakay na sa likod nito ang dalawang nilalang habang paulit-ulit na kinakagat ang balikat nito. Kaya naman agad siyang sumugod. Parang hangin ang kanyang mga naging pagkilos dahil sa isang iglap lang ay naroon na siya. Hinila niya ang unang halimaw at buong lakas na ibinaon sa pader. Kasunod agad ang pangalawa. Ngunit habang ginagawa niya yon ay may malakas na dagungdong na umalingaw-ngaw. Napatigil ang lahat. Unti-unting lumakad pasulong ang pinakamalaki sa tatlong higante. Mas mataas ito kaysa sa una niyang nakalaban. Nang makalapit ito ay ibinagsak nito ang kamao nito sa lupa. Nagbitak ang buong kuweba. Tumalsik ang mga bato sa paligid, dahilan para magkahiwa-hiwalay ang kanyang mga kasama at siya naman ay bahagyang matumba. Yon ang hinintay ng halimaw. Pagsilay nito agad itong sumugod. Masyado yung mabilis para sa laki nito. Kahit siya ay nagulat, muntik na siyang tamaan ng higanteng kamao. Ngunit sa huling sandali ay nakaiwas siya. Bumangga ang kamao ng nilalang sa pader at ang buong bahagi ng kuweba ay gumuho. Ngunit hindi roon natapos dahil paghugot nito ng kanyang kamay, muli itong umatake. Parang bagyo ang bawat suntok at sa unang pagkakataon sa gabing yon ay napilitang umatras si Rafael. Nang makita yon ni Magdalena ay hindi nito mapigilang tumawa. Yan ang gusto ko. Ipakita mo ang kaya mo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, muling sumugod ang higante. Ngunit nang masipat niya ito, hindi na siya umilag. Hinawakan niya ang medalya, ipinikit ang mga mata at nagdasal. Biglang kumislap ang buong katawan niya. Kasunod noon ay sinalubong niya ang suntok ng halimaw. Ngunit bago pa man ito tumama, biglang bumuga ang liwanag. Nagkabanggaan ang kanilang mga kamao. At sa pagkagulat ng lahat, ang higante ang umatras. Napaatras ito ng 3 hakbang. Nagkaroon ng malalim na bitak ang braso nito, dahilan para mawala ang ngiti ni Magdalena. Hindi siya makapaniwala. Pagsilay naman ni Rafael sa mga pangyayari, hindi siya huminto. Muli siyang sumugod para tapusin ang kanyang mga nasimulan. Sunod-sunod na suntok ang tinamo ng nilalang. Bawat tama ay may kasamang pagsabog ng liwanag hanggang sa unti-unting nagkabitak-bitak ang katawan ng higante. Maya-maya ay tuluyan itong sumabog sa harap ng lahat. Kasabay noon ay umalingaw-ngaw ang galit na sigaw ni Magdalena. Nagliyab ang kanyang mga mata at dala ng matinding galit, nagpasya na itong sumugod para tapusin ang nasimulang laban ng alaga niya. Napakabilis ni Magdalena, Pinuno. Halos hindi masundan ng paningin. Ngunit imbis na mabahala si Rafael, hindi siya nakaramdam ng kahit na ano. Alam niya sa kanyang sarili na hindi na magtatagalang nilalang, kaya naman naging panatag siya sa ginawa niya ritong pakikipaglaban. At pagkaraan ng ilang minuto, habang abala ito sa paghahanap ng pagkakataon para siya ay mapaslang, hindi nito namalayan ang liwanag na dala ng gabay ng medalya. Sa isang kisap mata lang, tumagos sa dibdib ni Magdalena ang maningning nitong espada, dahilan ng kanyang agarang paghinto sa pag-atake. Unti-unti niyang tiningnan ang katawan niya hanggang sa makita niya ang kanyang totoong kalagayan. Nakatarak pa rin sa kanyang dibdib ang maningning na espada ng nilalang na may 8 pakpak. Sa unang pagkakataon matapos ang napakaraming taon, nawala ang galit sa mukha ni Magdalena. Napalitan ito ng lungkot.
Napatitig siya kay Rafael. Antingero, kung alam mo lang sana ang lahat. Mahina nitong sambit. Napatahimik si Rafael. Sa kabila ng lahat ng kasamaan na ginawa nito, nakita niya ang isang babaeng minsang naging tao. Isang taong nasaktan, nilinlang, at tuluyang nilamo ng kadiliman. Unti-unting naglaho ang pulang ningning sa mga mata ni Magdalena. Kasabay nito ang pagkawala ng mga halimaw sa buong kuweba. Isa-isa silang naging abo at tinangay ng malamig na hangin. Tapos na. Bulong ni Aling Oryang. Ngumiti ng bahagya si Magdalena habang nakatingin sa kisame ng kuweba. Napagod na rin ako. Pagkatapos nun, unti-unting naging liwanag ang kanyang katawan hanggang sa tuluyan siyang maglaho. Kasabay ng kanyang pagkawala ay ang pagyanig ng buong kuweba. "Umalis na tayo!" sigaw ni Rafael. Mabilis silang lumabas habang nagbabagsakan ang malalaking bato. Ilang sandali lamang ang lumipas ay tuluyan ng gumuho ang kuweba ng 7 bato na tila ibinaon ng lupa ang lahat ng lihim at lagim na matagal nitong itinago. Lumipas ang mga buwan. Unti-unting bumalik ang katahimikan sa Pitogo. Wala nang nawawalang tao. Wala na ang mga aswang na nagpapakita sa gabi. Muli ring narinig ang tawanan ng mga bata at ang sigla ng mga magsasaka sa bukirin. Isang gabi, habang nakaupo si Rafael sa harap ng kanyang bahay, hinawakan niya ang lumang medalya. Hindi na ito umiinit. Hindi na rin niya naririnig ang mahiwagang tinig. Ngunit bago siya pumasok sa bahay, isang banayad na hangin ang dumaan. At sa isang iglap, tila may nakita siyang anyo sa malayo. Isang nilalang na may 8 pakpak. Tahimik itong nakatingin sa kanya bago naglaho sa liwanag ng buwan. Napangiti si Rafael. Alam niyang hindi pa tapos ang kanyang tungkulin. Ngunit sa gabing iyon, sapat nang malaman niyang ligtas ang kanyang bayan. Pero alam niyo ba, na kahit ilang dekada na ang nakakaraan, patuloy pa rin na pagpapasapasahan ng kwentong ito sa buong angkan nila na patungkol sa paghaharap ni Magdalena at ang apo ng napakalakas na dibino.